Hello, magandang buhay and welcome back to my YouTube channel. For this update video, ayan, update po tayo sa aming boarding house. And maraming salamat po sa mga tumulong sa amin. Ayan, ito na po. Please watch. Ayan. Ganun pa rin yung hagdanan namin, so medyo nakatakot. At saka parang ano na siya, bibigay kasi matagal na siya, oh. Tawag doon, marupok na siya. Marupok. Ganun pa rin yung mirror namin. At syempre, update naman dito sa amin. Ayan. Pinilang ko siya ng bagong carpet. Ayan yung wall namin. Ceiling fan. Ayan. Wall namin. Siyempre, hindi pa gawa yung isang bintana, kortina pa rin yung ginagamit ko. Ayan po. Ayan. At dito na tambayan namin, upuan, with higaan, diba? Ayan yung wall. Tsaka bago na yung ceiling fan namin, hindi na siya masyadong galing, ha? Ingay. And dito yung ginalagay namin yung mga pagkain namin. With beauty product. Ayan, dyan nakalagay yung mga beauty product namin. Ano namin? So, ayan. Ulam namin for today's video is tinulang manok tsaka pritong talong. Ayan. Ayan, divas. Ayan. Ayan. Ganun pa rin yung namin. Ganun pa rin siya. Dito naman sa side ng kusina namin, ayan, may floor mat na siya. Ayan. Tuar namin. Diyan kami naghuhugas. And we have a surprise. May CR na kami. Ayan. Yan ang pintuan ng CR namin. Kung bubuksan mo. Tcharam! Ayan, wala kaming bowl. Diyan lang kami, naliligo lang kami dyan. At yan ang bubong. Temporary lang naman, hindi naman kayo panhabang buhay na titira dito. At least malinis dyan. So, ayan. Naganapahan. Mga damit namin, mga tubig. So, ayan. Dito sa bintana, mapunta ka dito. Ayan, matatanaw mo. Dito, daanan. And then, sa magandang paraiso. Magandang tanawin pala. Ayan. Shout out po, pakiayos na po ng dadaanan namin dyan. Ayan na po. Ayan, yan po. Paglalabas kami, ayan, ganyan, natatanaw namin, magandang tanawin. Yan na po. Yan. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood sa aming video. Tsaka, ayan, kung nagustuhan nyo po ang aking video sa update lang boarding house namin, ayan, please like and subscribe na lang po. At kung gusto nyo i-share, ayan, maraming salamat po. And then maraming salamat po hanggang sa muli nating pagkikita.
Ako ang iyong baklang waray na nagsasabi, ingat.